Pangsanay. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine. Kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig sa kahit anong gawin natin, laging isabuhay ang mga salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe ay nagmula sa James 4 verse 6 at ang nakasulat. Ngunit siya'y nagbibigay ng lalong biyaya. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Isabuhay kapanalig ang nakasaad sa James 4 verse 6 sa araw-araw na pagsusumikap sa ibabaw ng mundo. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. In the sun, he held me in his hand. He gave me strength to face the coming day. At times I felt alone, I was never on my own. Someday I'll understand. Footprints in the sand. Ang pagpakumbaba ay siyang daan upang maangkin ang biyaya sa buhay. Ganon din sa pag-angkin ng kagalingan sa sakit. Doc Alternativo Newscast. Dito na naman tayo sa paggabay sa inyo, kapanalig, para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kaya pinakauna para mapalakas ang immune system, ang pangdipinsa ng katawan ay matibay para hindi basta tinatama ng karamdaman. Ito yung gawin. Pagsabayin nyo na inumin ang mga Doc F capsules dito sa Doc Alternativo tulad ng Immune Booster Capsule, Sodium Ascorbate Capsule, Lagundi Capsule, Mixtin Capsule, Squalene, at isabay na ang 2 kapsula ng Activated Charcoal Capsule. Umaga't hapon pagsabayin na inumin, tandaan para hindi makalimutan, umaga hapon tag-1 kapsula ng Immune Booster Capsule, Sodium Ascorbate Capsule, Lagundi Capsule, Mixtin Capsule, Squalene, at 2 ang Activated Charcoal Capsule. Yan ang paraan na matulungang mapalakas ang ating immune system araw-araw. Kaya samantalahin nyo mga members na merong buy one take one, lalo na ngayon anniversary promo sa mga Doc F capsules, merong buy one take two promo talaga para sa mga members. At idagdag nyo pampalakas ng immune system ang pag-inom araw-araw, umaga't hapon ng Vitamin B Complex Powder ng Best Milk. Ito paghaluin ninyo, tag 2 kutsara ng Vitamin B Complex Powder at Best Milk, itimpla sa 1 mug na hot water, inumin kasabay ang pagkain ng prutas o di kaya salad na gulay. Siguradong busog ka na, malakas pang immune system, hindi pa malilimutin habang nagkakaedad, tumitibay ang buto, maiwasan ang pagdevelop ng osteoporosis, osteoarthritis. Kaya sundan ka panalig upang
mapanatili ang malusog na pangangatawan. Sa mga nanlalabo ang mata, ipatak ang eye solution. Umaga, tanghali, hapon. Kung matindi ang panlalabo, every 2 hours pwede nyo ipatak sa mata ang eye solution. At patunay sa kaepektibo ng mga itinuturo natin, narito po ang panayam sa taga Iloilo. Magdalena Soriano, Barangay Pandan, Dueñas, Iloilo. Ilang taon na? Honestly, I am 82 years old. 82. 82. Ayan. So ma'am, kumusta po? Ano yung mga products ng Doc Alternativo na nagamit mo dito? Aba, since 2011, na-experiensyahan ko sa akin B-complex. Hindi ako nagugutom. Tapos, unti-unti nawala yung ng mga paa ko, yung arthritis ko. Mixed in coffee, yung yellow. Talagang aprobado ko yan. Saka, naniwala yung mga bumibili sa akin na tama yung sinasabi ko. Dahil ginamot niya yung constipation ko Lalo na paghaluan ko ng honey. So ibig sabihin na bago talaga ang iyong lifestyle nung pumasok ka na dito sa Doc Alternativo? Iba na talaga ang lifestyle ko. Basta sundin ko lang yung ni Dr. Ed. Importante talang sundin mo yung kanyang formula Ayan. Kaya efektibo sa akin yan. Nakikita ko sa iyo sa edad mong 82 years old, wala ka pang baston, wala ka pang antipara, tumatawa pa. Tumatawa ako. Ang isa pang pinagmamalaki ko, sir, yung eye solution. Ayan. Dami kong customer niyan. Dahil aprobado yung tatay niya, nawaalis yung puti sa mata. Hindi na daw nagluluha. Pati ako. Kaya wala akong antipare ngayon dahil 1 month nang gamit ko ng eye solution. At may parang grasya talaga ni Lord sa akin ito So ma'am, sa mga nakikinig, especially sa mga mayroong karamdaman, ano yung mensahe mo sa kanila? Ang masasabi ko lang po, dahil ako ang gumagamit, na-experiensyahan ko yung efektibo sa sarili kong katawan. So ma'am, once again, congratulations. Ano yung kompletong pangalan, edad, taga saan, at ano yung trabaho? Magdalena Soriano po, farmer, Dueñas, Iloilo. 82 years old. Yan ang prueba, ang 82 years old from Dueñas, Iloilo, si Ma'am Magdalena Soriano. Talagang ginagawa kung ano yung mga itinuturo natin, naging parte ng buhay niya, ng lifestyle. At etong patunay, masayahin yung 82 years old dahil walang iniindang karamdaman, walang maintenance medication na synthetic drugs, at natuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog. Kaya sa mga nakikinig na hanggang ngayon nagtitiis ng sakit, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV o ano ang mga pwedeng gawin, sundin na makatulong dyan sa iniinda mong karamdaman. Mas mabuting puntahan ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo at magpamember sa One Asa para makaabel sa malaking discount at mga pa-promo. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas.
Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternatibo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo. At napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV. At mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternatibo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternatibo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat, ka-alternatibo. Congratulations mga members! Happy 16th anniversary po sa inyong lahat. At meron kaming inihanda para sa mga dadalo ng seminar. Talagang maangkin nyo yan at magpa-register para makaangkin pa ng libreng isang bottle na fulvic mineral during Herbal and Natural Healing Seminar kasabay ang ating anniversary celebration. Congratulations sa mga nanalo during seminar doon sa mga parapol natin na vitamin C IV at mga produkto ng Doc Alternatibo. Congratulations po sa inyong lahat. At narito po ang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar kasabay ang anniversary celebration dyan sa branch ngayong araw, Martes, nandyan sa Dagupan City, Pangasinan, Tugigaraw City sa Cagayan, Bacolod City Branch, Sugod sa Southern Leyte, Tagbilaran City sa Bohol, Dipolog City sa Zamboanga del Norte, Cotabato City, Valencia City, Bukidnon at Surigao City Branch. Bukas, Miyerkules, August 23, nandyan po ang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar sa Iba, Zambales Branch, Bayumbong sa Nueva Vizcaya, Lucena City sa Quezon, San Carlos City, Negros Occidental, Maasin City, Leyte, Calamba sa Misamis Occidental, Midsayap sa North Cotabato, Panabo City, Davao del Norte at Kabadbaran, Agusan del Norte. Sa Huwebes, August 24, ang schedule nasa Ilagan, Isabela, Katanawan sa Quezon, Carcar City sa Cebu, Carigara Leyte Branch, Cagayan de Oro, Oroqueta City sa Misamis Occidental, Kidapawan City, North Cotabato, Nabunturan, Davao de Oro at Bayugan City, Agusan del Sur Branch. Pagka Biyernes, August 25, ang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar kasabay ang anniversary celebration ngayong Biyernes dyan sa Lopez, Quezon, Hingog City sa Misamis Oriental, Mulabi sa Zamboanga del Sur at Mati City, Davao Oriental Branch. Sa Sabado, August 26, ang seminar schedule nasa Puerto Princesa City, Palawan, Infanta sa Quezon, Naga City sa Camarines, Catarman sa Samar, San Siangco sa Cebu City, Butuan City Branch, Buog sa Zamboanga, Sibugay, Torel sa Davao City at Tandag City, Surigao del Sur Branch. Abangan yung iba pang schedule ng seminar next
next week. I-anunsyo ko po dito para ma-update kayo at pa-register para makaangkin ng libreng isang bottle na Fulvic Mineral at mga sorpresang aming inihanda matatanggap during seminar day kasabay ang anniversary celebration at mga members. Tandaan ang papromo, buy one take two, magdepende po tayo sa available stocks dyan sa brands, kaya wag magpahuli para hindi maubusan ng buy one take one, lalo ng buy one take two promo. Happy 16th year anniversary Doc Alternatibo. Narito ang mensahe mula kay Kabayan Party List Congressman Attorney Ron Salo. Congratulations po sa tagal po na nandito po kayo, nakabahagi po ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan in nation building. Papasalamat po ako sa programa na ginagawa po ng Doc Alternatibo para ma-reach out po yung mga kabayan po natin in various activities and programs in various ways para mabot po natin ang mga kababayan po natin. Maraming salamat po sa pagkibahagi sa ating pamahalaan at sa ating mga mamamayan para sa pagsulong ng kapakanan ng bawat isa sa mga kababayan natin. Congratulations! Happy 16th year anniversary Doc Alternatibo. Ang mensahe mula kay Kabayan Party List Congressman Attorney Ron Salo. Pangalawang undergo ko pa lang ng vitamin C, naramdaman ko yung lakas ko. Unang cleansing ko po, naubos lahat ang aking mga toxin. Salamat sa Doc Alternatibo na mawin nakapapay sa ako lawas. So kung hupong ning hupla siya, mga 3 days kita pa daw 7 days. Ang tinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang herbal at natural healing seminar sa Doc Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong August 25, Biyernes sa Lopez, Quezon. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ngayong August 26, Sabado sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang unang 15 na magpa-register makatanggap ng free Fulvic Mineral na 1,250 pesos at priority sa one-on-one counseling after seminar. Registration fee 500 pesos. Doc Alternatibo, the expert in herbal and natural healing. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news, dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi membera, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Doc Alternatibo Newscast. Tuloy-tuloy ang paggabay sa inyo dito sa Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. 16 na taon na ang ating advokasya sa alternatibong panggagamot at narito po ang mga paraan sa pagsagot sa health concerns na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Libo. Pwede po ba makahingi ng tulong kung anong pwedeng lunas sa vertigo at migraine? A recommendation ko for migraine in combination with vertigo kasi kamag-anak tong dalawa, kailangan niya talaga ang combo cleansing formula. No? Kasi pag sinasabi natin combo cleansing, it's not only a simple cleansing ng kidneys, kundi a combination ng cleansing ng kidney with the liver, with the colon, with the heart na siyang nagbubumba ng dugo sa buong sistema ng katawan na nakakaapekto sa ulo, no? At yung migraine, yung vertigo na nakakaapekto pati sa balanse ng tao ay madaling ma-address kapag nainom niya itong tinatawag nating power powder with best milk and the B-complex. Ang utak kasi nangangailangan ng eksaktong dami ng B-complex at ito'y nasa combination ng power powder, best milk at B-complex. At kapag iniinom ito sa tamang dosage, 2 tablespoons 3 times a day or more, kasi hindi naman ito droga,
mas napapabilis ang recovery. Mas mainam din na nasundan ang recommendation na water therapy na may kahalong fulvic minerals at banana cider. Kailangan mas maraming fulvic minerals at banana cider kung paulit-ulit na lang ang vertigo at migraine, no? May ano kasi ito, may tinatawag na interval. Ang iba, slide pa lang, masasabi nating before menstruation or during menstruation or after menstruation, may mga ganon, no, na kung saan concentrated yung toxicity. Ang iba naman, dahil meron silang hypertension, meron silang iba pang sakit, nakukomplicate ang ulo at meron silang pananakit ng ulo. Ang iba din ay may komplikasyon sa mata. Kaya mahalagang malaman natin kung gaano kasimple at gaano kakomplikado para hindi pa ulit-ulit yung sakit. Baka sasabihin nila, hindi naman ako gumaling. Siyempre, kahit na-address natin yung internal nga cause, pero ang mata pala ang problema, hindi pa rin na i-correct yung mga symptoms ng imbalances ng ugat ng mata papunta sa utak. So, kailangan talagang masundan yung combo cleansing formula kasi nandoon yung eye solution, nakasulat doon kung ilang beses mong ipatak sa mata yung eye solution mo at ang combination ng liquid kasabay yung iinumin natin na fulvic minerals at kung kailan ito iinumin. Meron din nakasulat doon na mga nilaga at yung salad na pwedeng kainin na kung saan pwedeng sasabayan ng mga appetizer na hindi nakakasama tulad ng Doc F bagoong at Doc F uyap, no? Itong gawa ng Doc Alternatibo na sagana sa natural magnesium. Ito yung neurotransmitters na kailangan ng utak. Nagkaroon ng sugat ang paa ko at dito banda sa ilalim ng tuhod, lumaki po siya at sabi po ay nagka-gangrene na. May paraan po ba sa Doc Alternatibo na masolusyonan? Kasi matagal na po ito, mag-6 na buwan na po. Opo, ang gangrena, malimit pinuputol dahil merong concept na kapag mitim, hindi na gumagaling, may sepsis na, aakyat sa utak, mamamatay ka. Exactly, mangyayari yon doon sa mga taong hindi alam paano po ba i-restore itong good blood circulation ng ating katawan, no? Especially sa lower extremities, yung mga paa. Pero dito sa Doc Alternatibo, malinaw sa atin, Chef Fidel, merong biochemical process sa dugo na kailangan mong i-balance muna para makapag-circulate ng tama. Ang sabi, kapag diabetes, ganun talaga. Absolutely, tama sila. Kapag hindi binago ang chemical composition ng dugo. But with the combination nitong protocol o formula ang ating pinasusunod, both the cleansing formula with combination ng vitamin C intravenous, sinisiguro natin na ang katawan ay kusang gagana, no, kapag ipinasok ito sa tamang timing at sa cooperation po mismo ng may gangrena sa paa. We need cooperation here kasi ang dahilan po ng poor blood circulation ay galing din po sa pasyente mismo na mahilig kumain doon sa mga pagkaing hindi naman talaga nutritious. Delicious ka ang iba pero hindi naman talaga nutritious. May 3 po akong maintenance, metformin, losartan at simvastatin, pero lagi na lang nagpapalpitate puso ko. Ano po yung pwede kong gawin? Una, you have to evaluate, no, kung ano po ba ang side effects nitong drugs na inyong mini-maintain. Kasi sa pag-aaral ko, a minimum of 11 side effects lang bawat droga. 3 ito. So mga 33 side effects meron ka na. Isa dito yung palpitation of the heart. Hindi mo pa nga sinabi rito sa akin kung na-disturb na ba patulog mo at pati yung acidity ng sikmura mo tumaas na rin. At marami pang mga side effects doon sa kidneys at atay, no? You have to really understand na ang droga ay talagang chemical na sadyang merong latak doon mismo sa internal organs. At bawat latak dadaan sa dugo at ibubomba ng puso. Kaya aabot yan sa pinakaluklok na parte ng inyong katawan. Kaya kung mapapansin ninyo, lahat ng mga nagme-maintain ng gamot for a longer period of time, humihina ang katawan. Humihina ang buto, hindi gumagaling kahit sila ay nagme-maintain. Paano nga nila sila gagaling sa Fidel? Mini-maintain nga nila. Maintenance yun sa sakit. Nga, no? At ayaw pang bitawan. You have to be aware. No? At the same time,
imulat mo na ang iyong mga mata. Ihakbang mo na ang inyong mga paa kasi marami nang ang biktima. Ang tawag nga rito sa research, iatrogenesis o kamatayan dahil sa side effects ng droga. And iba po kasi dito sa coaching program. Believe me, napakarami na po natin patunay rito. Napakarami na po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kaya kami po ay nagagalak sa inyong interest na gumaling sa pamamagitan ng natural na pamamaraan. You must believe first that you are created by natural law and God created us using natural materials at God prepared natural materials for us to sustain life. Yung hangin, yung tubig, mga natural materials yan. Pati yung mga prutas, gulay, tanim, inihanda niya para sa atin. Kaya mga kapanalig, magpatuloy po kayo sa inyong desire at paniniwala na gagaling kayo sa Doc Alternativo. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang maipaliwanag sa inyo kung paano sundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV at dagdag pa na patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang panayam sa kanya. Ako si Bernardino Taberdo, 67 years old. Sir, ano po yung experience niyo po? Ano po yung sakit niyo dati bago po kayo pumunta dito sa Doc Alternativo? Pumasok po dito 2016, June 2016. Bago nung marami kong sakit sa katawan ko. Gaya po na yung sa puso ko laging So may maintenance medication kayo dati, sir? So ngayon, sir, kumusta po? After po nag-undergo ng cleansing po? Nag-undergo ng cleansing. Yun, mula noon, yung gamot ko sa mga maintenance tinigil ko, agad hindi ko na kinay. Kumusta po yung pangangatawan niyo ngayon, sir? Maganda na. Hindi katulad nung nagipa ko na ito. Doc Alternativo talaga mahina ang katawan ko. Sir, ano pong paningin ko malabo? Ngayon, nakakabasa ko na sa amin. Gawa nung eye solution na ginagamit ko na ng panlaga. Ano po yung product na patuloy niyo pong ginagamit ngayon, sir? Yung Colbic talaga, hindi ko paniwala talaga yung Colbic mineral. Tsaka eye solution, yun, ginagamit ko palagi yun. Sir, ngayon po na 16th anniversary ng Doc Alternativo, ano po yung message niyo po, sir? Sa Doc Alternativo at sa management team po? Ang message ko sa Doc Alternativo, sana patuloy ang magandang sinimulan ng Doc Alternativo para sa mga taong may mga naramdaman na hindi na kaya ng sasensya. Iba talaga may bigay ng natural na paggagamot. Ako mula noon, hindi na ako nag-take ng mga gamot-gamot. Kaya mga binagnat ako, hindi ako nag-take. Kasi alam ko na hindi maganda. May nagtatakon dyan ako nag-inom na inaanamulan sa mga kaitong usapan. Sir, pag-unit po, sir, pangalan, edad at taga saan? Bernardino Taberdo, 67 years old, taga Santo Tomas, Batangas. Yan ang buhay na prueba si Sir Bernardino Taberdo mula dyan sa Batangas, isa sa tumayo nung nakaraang seminar natin dyan sa Lipa City Branch at pinatunayan ng kagalingan na wala ng maintenance medication na synthetic drugs matapos na sumunod dito sa Doc Alternativo. Kaya huwag tiisin ang sakit, kapanalig. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan tungo sa kagalingan tulad ng inyong napakinggan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang mga nagtestimonya at ang palatuntunan na to ma-review dahil naka-video na nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga patunay na naka-video na yung interview sa kanila. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Maging hopeless pare ko, diabetes mo ilalaho, komplikasyon ay maiwasan.